Hello mga boss, sa video nga na ito ay i-share ko sa inyo kung paano magpalit ng wheel hub bearing ng Toyota Vios. Ang Toyota Vios na to ay 2014 model. Aalamin natin kung bakit nga nasisira yung ating mga wheel hub bearing at kung paano natin malalaman kung sira na ito at dapat na nating palitan. Tara, let's go! Paano nga ba natin malalaman kung palitin na yung ating wheel bearing? Una, pag ganito na yung tunog niya. Kapag pinapaikot nyo nga ito tapos may nararamdaman kayong magaspang at hirap umikot yung ating mga wheel hub bearing, ibig sabihin palitin na yun. At kapag tumatakbo na kayo na matulin, mapapansin nyo na may maugong sa inyong sasakyan, sa inyong mga gulong, maaaring sa harap o sa likuran. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit nasisira yung ating wheel bearing o wheel hub bearing? Isa sa mga dahilan dyan mga boss yung paglusong sa baha. Kapag mainit pa yung ating mga wheel hub bearing tapos biglang mababasa dahil lumusong nga tayo sa baha, isa yun sa mga dahilan kaya bumibigay yung ating mga wheel bearing o wheel hub bearing. At maaaring sa katagalan na rin mga boss, kaya bumibigay na rin yung wheel hub bearing at nasisira. Sa pagpapalit nga ng ating wheel hub bearing mga boss, una na natin gagawin dyan ay jajakan muna natin yung gilid para may angat yung gulong. Tapos tsaka natin to gagamitan ng impact wrench. Gagamit tayo dyan ng size 21 na socket para maluwagan yung tornilyo sa gulong. Tapos kapag natanggal na nga natin yung tornilyo, tsaka natin hugutin yung gulong. Tapos nga natin tanggalin yung gulong mga boss, sunod naman natin makikita dyan yung brake drum. Para matanggal yung brake drum, papaluin natin to ng may konting pectus para umangat yung brake drum at mahugot na natin to. Ganyan kasi ako natuto na magtanggal ng brake drum. Pero yung iba, gumagamit ng dalawang dosing tornilyo na mahaba at pipihitin nila yan para umangat yung brake drum. Pero ako kasi, sanay na ako ng ganyan sa pagtatanggal ng brake drum. At dahil nga mga boss letter E na model to ng Vios, may sensor pala ito ng ABS na nakakonekta sa ating mga wheel hub bearing. Una muna natin tatanggalin dyan yung cover ng socket. Gagamit tayo dyan ng flat screw. Tapos naman, pipisilin natin yung bandang ilalim dahil nga nakaklip yan para mahugot na yung socket ng sensor. At kapag natanggal na nga yung socket ng sensor mga boss, sunod naman natin gagawin dyan ay luluwagan na natin yung 4x14 sa likod. Gagamit tayo dyan ng ratchet. Tapos socket na 14 para matanggal na yung 4 na tornilyo ng wheel bearing. Kapag natanggal na nga mga boss yung 4 na 14, sunod naman natin tanggalin yung mga brake shoe mga boss. Panoorin nyo lang kung paano ko tanggalin yung brake shoe. Sundan nyo lang po yan mga boss. At kapag natanggal na mga boss yung brake shoe, sunod naman na natin gagawin dyan ay yung pagpalo sa likod ng wheel hub bearing para lumabas ito ng kaunti. At kapag may konti ng paraan para masikwat ito ng flat screw, ay sikwatin na natin para tuluyan ang matanggal yung wheel hub bearing. At kapag nga mga boss natanggal na natin yung lumang bearing, sunod naman natin gagawin dyan mga boss ay linisin natin ng steel brush yung pagkakabitan ng ating bagong bearing. Tapos grasahan natin to para mas madali natin maipapasok yung bagong bearing na ikakabit natin. Pagtapos nga nyan mga boss, ikakabit na natin yung bago nating wheel bearing. Sa pagkakabit nga nyan mga boss, itatapat lang natin yung 4 na 14 tornilyo. Tsaka natin pipihitin ng kamay bago natin ito higpitan ng ratchet. At kapag nahigpitan na nga natin mga boss yung 4 na 14 tornilyo, ay sunod naman natin gagawin dyan mga boss, ay ibalik na natin yung brake shoe na tinanggal natin kanina. Sa pagkabit na ito mga boss, panoorin nyo lang po at sundan yung ginagawa ko kung paano ko po ibinalik yung mga brake shoe. Pagtapos nga nyan mga boss, ay a-adjustan na natin yung ating prenso sa likuran para maipasok na natin yung ating brake drum. Sa pag-a-adjust ng brake drum mga boss o brake shoe, ay pipihitin natin yung kanyang adjuster ng flat screw. Paangat natin pagpihit para medyo sumikip yung pag-adjust ng ating mga preno. Kapag medyo masikip na ito at may sumasabit na sa pag-ikot ng brake drum, ay okay na yun mga boss. Sapat na yun. Huwag natin masyadong higpitan para hindi po pumakat. At pagtapos nga nyan mga boss, sunod na natin gagawin dyan ay ibalik na natin yung socket ng sensor ng ABS na nakakonekta sa ating wheel bearing.
At wag natin kalimutan ibalik yung cover niyan mga boss. May cover yung socket na yan. At pagtapos nga niyan mga boss, ikabit na natin yung gulong. Gagamit ulit tayo ng impact wrench dyan, tapos size 21 na socket para mahigpitan yung gulong. Tapos sunod natin gagawin dyan, ibaba na natin yung jack. At ganun nga lang po yun mga boss kung paano magpalit ng ating wheel hub bearing. Sana po ay nagustuhan nyo itong video na to. At huwag nyo po sanang kalimutan mag-like at mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.